Okay, early breeding tayo mga ka-SF, mga kaibon. Magtatay ito para makapag-solid tayo ng inbreeding naman to. Actually hindi ko pinapractice ang inbreeding dahil napapansin ko sa dugo ng ibon ko, eto lalo na sa dugo ng Vicente, pag nag-inbreeding ako mahina, hindi sila tumatagal. Pero pag line breeding, ayan, napapansin ko maganda yung kondisyon ng ibon. Sana maganda ilabas. Ngayon ko pa lang sila i-inbreed. Bali itong hen, Pogi Junior cross ng aking 3-way, Maya 3-way. Yung 3-way na yun, Milucci, David Chan, Luis Chu combination.